Lemon guys, yan. Yan guys. Saw-saw ko rito guys. So we are back again guys and welcome to my channel, Romnick Maltizo Official. At ngayon guys, gagawa tayo ng grill. Mag-grill. Ayan, camera ba? Pakita mo. Yan, ang ating liempo. Yan. At ang ating kangkong. I-blance lang natin ito mamaya guys. Tapos inarinate natin itong liempo ng toyo, paminta, so you can see guys, kalamansi, yeah, bawang, yan. Tapos magic sarap, yan. Tapos minarinate natin yan ng almost 12 hours. Yan guys. Then ngayon okay na siya, and then ready to grill na to. Sa indoor lang to guys, indoor tayo mag-grill. Kaya cameraman, halika, pakita mo yung ating grill pan. Yan. So ito yung ating grill pan guys. So ayan, sisindihan lang natin. Yan. So indoor tayo guys. Hindi natin kailangan mag-uling. Kaya ayan. So kailangan natin ng mantika. Yan. So yung mantika niya guys, tutulo yan. Yan. Tutulo yung mantika niya. So, kailangan natin papuloyin yung mantika. And then, ilagay lang natin uli maya-maya. So, ito guys. Pagka mainit na yung pan natin, pwede na natin itong ilagay. Yan. Okay guys. Yan. Okay. So, yan guys. Parang mag-Korean ano naman tayo guys. Yan. Samyup-sap. Samyup-sarap. Ganda natin to. Busa magmamantika to guys. Pero siyempre, as of now, kailangan natin lagyan ng oil para yan, mabilis uminit. Yan. Yan. Ayan guys. Huwag masyadong lakas yung apoy natin. Ayan guys, tumutulo siya rito. Yan. Yan, yan yung oil niya. And then yung oil niya guys, bubuhos lang uli natin dyan.
Hindi natin masyadong iyaw, dahil. Ito na to, guys. Ito na to. Yun lang natin yung balat niya, guys, para makain. Paputukin lang natin ng konti. Ayan, guys. Ito na to, guys. Pinapaputok na lang natin yung ganyang, yan o. Guys, oh, yan. Yan, as you can see, guys. Yan ang purpose ko para maluto yung kanyang balat. So, ayan, guys. Okay na to. Ayan. Ayan. Next step naman natin is yung nakabukas yung ating kalan. Yung ating kangkong. Ayan, guys. Ito yung pinagmarinatan natin, guys. Yung bawang na to ng ating liempo. Yun yung gagamitin na natin. Kaya. Yan. So ito, guys. Yan. Gisahin lang natin lang yung gulay. Ano naman, mahiwagang chopstick. Guys. Okay, guys. Lalagyan lang natin siya ng seasoning. Yan, guys. Seasoning lang katapat yan. Okay. Balik-tarin lang natin. Yan. Ito yung gulay natin, guys, dun sa liempo. Inihaw natin. Simple lang. May gulay na tayo. Diba? Hindi mo kailangan pumunta sa Korean restaurant. Guys, para sabihin na, ano luto mo? Sabihin mo, kangkong lang. Alright, guys. Luto ng ating kangkong. So, ayan, guys. So, ito na, guys, ang ating grilled pork chop at saka ating gulay, guys. Yan. Okay, so titikman. Lemon, guys. Yan. Yan, guys. Saw-saw ko rito, guys. Wow. Ang sarap, guys. Lalo yung lemon niya, guys. Yan. Try nyo to, guys. Hindi kailangan ng uling. Hindi kailangan pumunta sa labas ng bahay. Pandemic tayo ngayon. Dito lang tayo sa loob. Simple lang. Mag-order ka sa Shopee. ng inyong grill pan. So yan, guys. Siguraduhin meron ko yung ganito, guys, pag kumakain ako. Kasi matatakam kayo.
So, ayan guys. Pag hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, Romnick Maltizo Official, and don't forget to click the notification bell para ma-notify ka pag meron tayong panibagong video katulad nito, guys. See you next video. Bye-bye!